Okay, so good day po sa ating lahat ulit, mga ginigiliw ko, mga MATHibay. Again, this is Bonifacio A. Alos Jr., ang inyong pink clown na math teacher ninyo online. Okay, naka-flash na po agad-agad dito po sa ating screen or sa inyong mga monitor is that we do have the three words. Okay, three words. We have the first is factorial. The second one is permutations, and the third one is a combination. Okay, hindi ko nilagyan ng S. So, permutation and combination. Ano po ba ang tatlong words nito? Okay, this topic comes up with a grade 10 mathematics po. First, factorial. Ano ba ang factorial? Okay, magkakarugtong po kasi itong mga tatlong words na ito. Okay? Magagamit mo si factorial kay permutations. Same true, si permutation is a link to the combination. Okay. Unahin muna natin ang factorial. Ano ba ang factorial? Okay? Nung face-to-face po ako nagtuturo, okay? Kasama po ang mga estudyante ko, okay? Ito po, sorry, medyo pangit yung pagkakagawa ko, no? Okay, yan. An exclamation point is the symbol for factorial. Tanggalin ko na lang to, mamaya baka medyo hindi kagandahan ang nakikita nyo, okay? Factorial is the exclamation point. That is exclamation point after the number. Okay? Say for example, ito. 8 factorial. How I wish, sabi ko sa mga estudyante ko, nasa reality ang factorial. Although reality naman ang factorial, no? Pero isipin mo, ganito ang pera mo. 8 factorial. Gaano ba kalaki ang 8 factorial? Tinanong ko yung mga estudyante ko dati, paano nyo basahin to? Sabi ko, 8 an exclamation point. Hindi ko pa sinabi sa kanila kung ano yung factorial, no? Sabi ng iba, 8! Sabi na yung talagang pasigaw na 8. Sisigaw sa 8! Sabi na, why? Kasi express daw siya ng strong emotion. Diba? Pasigaw. Okay, sa English nyo, yun ang gamit ng exclamation point. No? Okay, 8 factorial. Ganyan po ang pagbasa natin dyan. 8 and then the exclamation point is 8 factorial. This is how we are going to do it. Okay? A factorial is a multiplication of the numbers in the descending form hanggang number 1. Hindi na po natin isasama ang 0. Kasi kapag isasama pa natin ang 0 is, it is nonsense. Magiging 0 lang ang sagot natin. 1 million times 0, 0 ang sagot natin. Okay, sa example for this 8 factorials, ito po ang kanyang ibig sabihin. 8 times 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2, sorry na ano ko yung multiplication sign, yung x, times 1. Hindi na po natin isasama ang 0. Okay, so we have 8 times 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Yan po ang ibig sabihin ng 8 factorial. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, how I wish ganyan ang aking pera. Meron akong 8 pesos, ganyan kalaki ang kanyang equivalent. Okay, so 8 times 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1. So ilan yon? Wait lang ha, i-multiply ko lang sandali. 8 times 7 times 6 times 4 times 3 times 2 times 1. The answer is 40,320. Nakakagulat, no?
8 factorial lang siya. Ayan lang siya. Ang equivalent niya is 40,320. How much more kapag meron akong 10 pesos? Okay? 10 factorial. So we have 10 times 9 times 8 times 7 times 6 times 5, 4, 3, 2, and 1. Okay? Ganyan karami. 10 times 9 times 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ilan siya? Siyempre, joke ko lang yung kanina, no? Yung ginaganon-ganon ko. Pero ginagamitan ko siya ng scientific calculator. Wait lang po. 10. Nasa scientific calculator po yan. Ang symbol ng iba, exclamation point lang. Ang symbol naman po ng iba is X, tapos may exclamation point. Okay? The number is, we have 3,628,800. Naku naman, ganyan kaliit. 10 factorial lang siya. The answer is already 3 million. Okay? Sana all mathematician, no? Ganyan karami ang number agad-agad ng ating 10 factorial. Okay, so that's it. That is the factorial. Okay? Naintindihan na po ba ang factorial? Now, kindly go on to your activities sa inyong modular activity ng February or yung, yes, pakisagutan po yun. At ganito po kung papaano sasagutan yung factorial na part. Okay, and that is factorial. Okay? Meanwhile. And that's it. We go now to our permutations. Okay, nakalimutan ko lang po medyo nawala lang po sa isip ko kanina. Okay, kapag nakakita po tayo dito, o dito na lang, no, sa may part na dito. Okay, kapag tinanong po tayo ng teacher natin, what is 0 factorial? Automatically, the answer is 1. Okay, take note on that. 0 factorial is 1. Okay, next. Meron bang factorial na negative number? Wala po. So as much as possible, mas malaki or positive number po yung ating factorial. Okay, next, we do have our permutations. Commonly seen as NPR. NPR, permutations. Okay, yung N is the number, a total number. Yung R naman po is yung restriction niya. What do I mean restriction? Okay, magbibigay ko ng example later on. Okay, is equals to N factorial over N minus R, then quantity factorial. Okay, say for example ganito, no? Meron kang 8 aso. Okay? Kukunin mo ang permutations niya. And then, kukuha ka lang ng 3 at a time. So, yun po yung permutations natin. That is a real life situation. Ilan lahat-lahat ang pwede mong permutations sa 8 aso at 3 lang ang pwede mong kunin sa isang pagkakataon. Okay, again, I repeat. 8 aso, permutations, 8 aso, 3 aso lang ang pwede mong kunin sa isang pagkakataon. Okay? So, 3 at a time. Okay, so we're now going to have the computation for this. Okay, so we have 8 factorial. Ito po yung total niyang lahat-lahat. Okay? Next, over 8 minus 3 factorial. Okay, again, I repeat. 8 aso, 8 lahat, 3 lang ang pwede mong kunin. Okay? So, 8, yung N natin, kukunin natin yun doon. N is equals to 8, and 3, R is equals to 3. So, we have, eto po. Kapag ang gagawin mo po is ganito, okay? So, we have
8 factorial is equals to 8 minus 3, so we have 5 factorial. Ganyan po ang kinalabasan niya. Yung denominator muna, kasi PEMDAS nga tayo, di ba? Parenthesis muna. Yun yung kailangan nating unahin. Okay? Kapag ang gagawin mo is ganito, so we have 8 times 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Tapos yung sa baba naman is 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Ganyan po yung ginawa mo kasi yun yung tinuro ko kanina eh. Yun yung tinuro ni Pink Clown kanina. Kailangan mong ilagay lahat-lahat. But take note on this. Pwede mo pong gawin ito. Okay? Ibababa ko na lang po siya. Pwede mo isulat yan for the computation, no? So we have, ito po ang shortcut niya. 8 times 7 times 6 times 5 factorial. Okay, Pink Clown, bakit tumigil ka sa 5 factorial? Kasi, ang denominator mo po kanina, ito, i-parenthesis ko siya kasi just to show you na yan yung tamang dapat gawin. Pero in mathematics, kailangan mo din pong dumiskarte para hindi po mahirapan ang iyong utak. Okay? As we can see dito po sa part nito, we have 5 factorial. Wherein, nung tinignan natin, 8 times 7 times 6 times 5 factorial kasi meron pang 4, 3, 2, 1. Okay? Denominator nito is 5 factorial din po. So, ang gagawin mo na lang, canceled mo na lang yon. Okay? Same true with this. Pwede mo rin gawin dito. Pero syempre, kung nagmamadali ka, sayang yung time. Kasi cancel mo yung 5, cancel mo yung 4, cancel mo yung 3, yung 2, saka yung 1. Wherein, kung ganitong part ang ginawa mo, mas mapapadali yung pag-iisip mo. So, ang natira is 8 times 7 times 6. So, calculator po tayo. Wait lang. Calculator, 8 times 7 times 6. The answer is 336. Yan po, lahat-lahat ang kanyang permutations. 8 aso, 3 aso lang po ang pwede mong kunin. At a time. Okay? So yan po ang ating computation para dyan. Yung kanina, binura ko lang po yung 8 times 7 times 8 ha, pero still, sana naintindihan nyo po yung kanina. Okay, so yan, kung gusto yung screenshots, wait lang, medyo magalaw yung aking kamay. Okay, and that's it. Later. Okay, we are now going to proceed on the combinations. Okay, kung papansinin nyo pong mabuti, ito po ang formula for our combinations. NCR. Kanina, NP and R. Ngayon naman po is NC and R. Kapag nakabisado nyo po ang permutations, ito, tignan nyo mabuti. Kapag nakabisado nyo po ang permutations, meron lang tayong idadagdag sa formula ng combination at sa permutation para maging combination siya. Ano yun? Ito, yung R factorial. Okay, again, I repeat. Ito po yung NPR. Yan. Yan po yung kanina, NPR. Tignan nyo mabuti. Okay. NPR, N factorial over N minus R factorial. Ito po yun. N factorial over N minus R factorial. Dinagdagan ko lang po ng R factorial sa baba or sa denominator. Actually, hindi akong nagdagdag yung mga mathematicians. Okay? Hindi po ako. Sinulat ko lang po. Okay? What do I mean dinagdag ko lang? Sinulatan lang po nila ng R factorial. I am not going to elaborate the discussion for this kasi po is because medyo hindi dahil sa hindi ko alam it is because sa konti lang po kasi yung time natin. For more some other videos, baka pwede kong maipaliwanag doon yung reason behind. Okay? Kasi we're just only having a short time for this videos, okay? Kasi kapag masyado naman pong mahaba yung mga video, sometimes hindi nyo na po pinapanood lahat, at wala namang pakialam yung mga iba sa inyo kasi you are not all
actually you are not, hindi lahat kayo is mathematical inclined or having the logistic or logical thinking, no? Hindi logistic, logical thinking, sorry for that, logical thinkers or logical intelligence. We do have our multiple intelligences, pero as of for this, kahit yung basic lang po is matutunan ninyo. Okay? Maintindihan ninyo at madali nyo siyang maiintindihan. Okay, combination, same problem. Ilang combinations po ang pwede nating gawin kapag meron tayong 8 aso at 3 lang po ang pwede nating ipag-combine at a time. Okay, same procedure. So we have 8 factorial over 8 minus 3 factorial, and then yung r factorial, which is 3 factorial. Yun po yung kaibahan niya kanina. So we have 8 factorial over 5 factorial, 3 factorial. Okay? Papaano ngayon yung gagawin natin dito? So same po yung kanina. So we have 8 times 7 times 6 times 5 factorial divided by 5 factorial, 3 factorial. Okay, parenthesis natin para mas maliwanag yung mga iba, hindi maguguluhan, no? Okay, ito po. Same procedure, canceled ko po yung 5 factorial. Okay? Next, anong gagawin natin doon sa 3 factorial? Okay? It's either pwede po natin siyang isimplify ng 3 factorial or pwede rin po natin siyang gawa ng paraan. Okay, what is 3 factorial anyway? 3 factorial is equals to 3 times 2 times 1, which is 3 times 2 times 1 is equals to 6. So, kung ang 3 factorial ay 6, pwede ko po siyang i-cancel out dito. At ito. Kasi meron akong 6 sa taas. Pero given a chance na hindi mo yon makakancel, i-simplify mo yon, multiply mo yung numerator, i-divide mo siya sa 6. Kung wala tayong 6 na possible dito. Okay? Again, I repeat, kung sakali lang na hindi mo pwedeng cancelin yung 3 factorial saka yung 6, i-multiply mo lahat yung nasa numerator, i-divide mo siya sa kung ano yung nasa denominator. Siyempre, simplify din yon. Kung 3 times 2 times 1, 6. I-divide mo siya sa 6. Okay? So, we have 8 times 7. Ilan ang 8 times 7? We have 56. 56 combinations lang po. Ngayon, tignan natin mabuti. At ang magiging katanungan po dito is ano ang pagkakaiba ba ng permutations sa combinations? Okay, again, I repeat, ito ang magiging katanungan ninyo. Ano ang pagkakaiba ng permutations kay combinations? Kasi meron tayong 8 aso at 3 lang ang pwede nating kunin. Sa permutations, 336 ang ating nakuha. Samantalang kay combinations, 56 lang ang ating nakuha. Ganito po ang kanyang real life situation. Okay? Sa real life situation po natin na ito is ito po yung kanyang ibig sabihin. Example. Okay? Merong isang lalaki. Yan, stickman. Hindi ako marunong mag-drawing eh, no? At merong isang babae. Okay? So, si isang lalaki at isang babae, isang combination lang po siya. Okay? Ang combination niya, NCR is 1. Isang combination. Okay? Pero ang kanyang NPR or ang kanyang permutations is 2. Bakit 2 ang kanyang permutations? Okay, ang combination kasi na tinatawag natin is pwede mo silang pag-partnerin. Yun yung combination nila. Isa lang. Okay? Pero yung permutation na tinatawag naman po natin is eto. Okay?
pwedeng si boy muna, tapos si girl, sorry, or pwedeng si girl muna, tapos si boy. I hope so in this simple representation of the real life situation. Ito po yung combination, ito po yung permutations. Okay, sa combination, isang combination lang, yung isang lalaki at isang babae. Pero yung permutation natin, pwede po nating unahin yung lalaki muna, tapos si babae, tapos ang susunod is si babae muna, tapos si lalaki. Gets po ba? So yung kanina dito sa ating mga aso, okay? Meron tayong 8 aso at pwede mo siyang permutations ng 336 permutations or arrangement. Samantalang si combination naman po, 56 combinations lang ang possible sa 300 or 8 aso at 3 aso lang ang pwede mong i-pair or pagsama-samahin. Okay? So sana in this simple discussion, naintindihan nyo po ang pagkakaiba ng permutations and combinations, and at the same time, naintindihan nyo po ang ating discussion for this. A few moments later. Okay, next, another example para kahit papaano medyo masanay kayo. Sometimes ito po yung word problem natin. Okay, consider the word central. Okay, dito ko na lang isusulat. Central. Okay, sa word central natin na yan, wala pong naulit. Basic lang po yung ibibigay ko yung example para sa word problem natin. Okay, sa central, word na central na yan, 3 lang daw po ang ating kukunin para makabuo tayo ng mga 3 letter words. Okay, doesn't matter kahit na ano siya, basta 3 letters lang ang pwede nating kunin. Okay, sa word na central. Sometimes, ang mga binibigay nila example later on the another videos na gagawin ko, yung mga word na Mississippi, arrangement, or rearrange, mga ganong klaseng word. Bakit Mississippi at bakit rearrange ang ginagamit parating example ng mga math teachers? Because sa word na Mississippi, may mga letters na 2 beses nag-appear. Okay, mga committee, mga ganon, di ba? Double M, double A, double T, double E. No, hindi siya double I, no? Sorry. Double M, double T, double E. Yun po yun sa committee. Pero dito, central lang po. Okay? So we have ilang letters po yun? Central, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 letters. Permutations, 3 lang daw po ang pwede nating kunin at a time. So we have 7 factorial. Okay? 7 minus 3 factorial. Okay? So we have 7 factorial divided by or over 4 factorial. Saan ko na po yung 4 factorial? 7 minus 3. Okay, so we have, etong magbibigay sa akin ngayon ng clue kung hanggang ilang beses ko po, sorry kung mati yung ilong ko kanina, ko siya ititigil. Okay, so we have 7 times 6 times 5 times 4 factorial. Na-achieve ko to. So hanggang 4 factorial lang ako. Okay, divided by 4 factorial kasi ika-cancel out ko siya. Then we have 7 times 6 times 5. The answer is 7 times 6 times 5. We have 210. The answer is 210. Next. Sa combinations, ilang combinations po ang possible? Okay, kung 3 letters lang ang kukunin natin sa word central. Okay, so we have ilan? 7 C 3 is equals to 7 factorial and minus 7
7 minus 3 factorial, and then 3 factorial pa. Dinagdagan ko lang po siya ng 3 factorial sa labas. Okay, so we have 7 factorial divided by 4 factorial times 3 factorial. So we have 7 times 6 times 5 times 4 factorial divided by 4 factorial times 3 factorial. Cancelled and cancelled. 3 factorial is 6. So cancelled ang 6. Cancelled din po ito. So you have 7 times 5. The answer is 35. 35 combinations. So word na central at tatlong letters lang ang pwede mong kunin. Okay? So I hope so meron po kayong natutunan. Okay, ano ko muna siya. Screenshot nyo siya if you want para meron po kayong guide at kung papaano nyo siya isusolve at i-compute. Thank you very much. God bless us all mga MATHibay. Again, this is Bonifacio A. Alos Jr., ang inyong pink clown na math teacher ninyo online. Okay? Ingat! Good day po ulit mga gilid-gilid kong mga MATHibay. Bonifacio A. Alos Jr., ang inyong pink clown na math teacher ninyo online.